Idol! Tagawa! Ang Israel! Hinday, tanini. Nagat ko pagsuwat ng akong kinabuhi, Dolanday. I challenge to write my situation till I die. Sa diyang nabati ko, nga nagpag-upload ang usa ka club DJ. When I'm listening to your program, your segment of your life about DJ, club DJ. Kung nabati po na ko itong upload ni Danny Blue, ikaw sa ka-DJ sa radyo. And I hear the upload, the segment of life, DJ Danny Blue. Yes, it's a very, very funny. And very exciting to the time. Mas may sigurong pila-pil na ng buko, Dolanday. That's why I decided to join the forces of the all DJs. Ako day si DJ Rambo. My name is DJ Rambo. No black, no glory. Ram kung mubo. Ram for short. Medyo pututon ko, pero sobrang pa man po na akong height. Yes, I accept. I'm a small but deadly. DJ ko sa mobile disco, Dolanday. I am a DJ of mobile disco. I'm the mix. Kada dunay araw o piyesta, mapabarangay man o munisipyo, naagyod ko, Dolanday. Every time they have a fun, yes, I always there. Saan? Araw, sa nila. Sanay ba din? Ang sanay kayo? Kapag nag-iskilan, di ka malaman English. What the kind of thinking are you? What the kind of good? Sa tinuod lang sa una, kuyog-kuyog lang ko sa kong amigo. That's why, yes, to tell you honestly, I'm always following my friend. Si DJ 45. Just call him DJ 45. O mas nailhan nga si RJ. As RJ, true name, RGB. Mahilig mo kung siya tag 45 anyos pataas. DJ 45, yes, it's like 45 years old. Pag na ganit chicks nga 45 anyos pataas, ayaw ginag-iluga kay masukog yun si DJ 45. Yes, if you have a girl 45 years old, yes, 45 years old above, that's the biggest thing in your life. Yeah. That damage has been done. Mga nakakaton bugog mixing Dolanday. Well, yes, I learned mix of music, like that all the time. Yeah. Yeah, about that, and people dance, O karon nabati na ginin ako ang inyong nabati, Dolanday. Yeah, that's true, Dolanday. That's true. Lisod gid kining sikat ta. It's a very hard, popular person in your dreams. In your Kunon gid kag babae. there's a lot of girls that hurt you, Og dinhi na nagsugod. Ang gap na sa akong and it kinabuhi. is the largest silence of my life. Okay din And that's it. Ang naitabo. I'm happy.
Boss, ipatawag mo minimo, boss. G! G! Ay, si Kanya. Yan, boss. Si boss ba? Ay, boss. Nani ka, boss? Kamu ba? Sama mo. Kita mo ning luwag. Bright para ba ko ninyo? Gusto ko na si Digitaco. Boss, sanay na, boss. Luwag. Di, ako pasabot nga nung ipatawag minimo. Matawag tapos sa ato mo, Carmen, kayo na ba nagbuwas to ah? Magsitabil to, boss. Ah, dili. Dili, magkusanay mo na. Magtambay na mo dito. Ay, kanang akong laser. Ang pigi na. Mahal ba kayo na? Ate, kulot-ulanan nyo na. Ha? Mahal eh, gini, boss. Magas, kitamil na. Kanang akong mubungid. Nilala kaliko-liko kayo. Nestipnig na. Nilala Di ba, sa problema na, boss. Simusabay na to. Oh, sige. Wala ka muna mo. Kaya alsa yung mga speaker diya, kamarang diwa. Upa na lang po ko, napakayugon mangyapong ko, bisig di ko makuyog. Balik. Ako boss, makuyog po ko boss. Okay, ikaw may sound engineer. Nasa mo ka? Tawag na lang kong fancy. Sabay ka sa mga fans? Alam na kasi may sound engineer, patakar ba yung mag-sit up? Ang inyong mga bayan doon yan, iliguli ha? Iliguli na. Pwede mo kasabdans ba? Ay, lagi, kita kayo luwag. Ha? Sundo. Bright pa kunin mo do. Sa ina nito, ano manudlo, manigluwag. Sige, boss. Ay, boss ka namin boss. Pwede mo advance boss? Ikaw, tiguwag na ka ba? Huwag ka po kayo. Huwag kang siruan ha, kasi ka lang na matali mo ha? Boss, tanawa, yung sapatos mo, sinatag ni mo ni, tanawa. Umuha na. Pagkara-gara ka, mabubuyan nyo ka na kung madugay. Tagano mo. Sige, boss. Anto namin. Boss, ano naman boss? Tagano mo. Si Ro, nagsiga magbata ni Bro. Ano ka? Ay, si George. Talagay na ko sa mga asawa, George. G! Uy, DJ Tiririt! Ay, saan? Ikaw na may mix serious? Eh, babe. Ikaw ba? Anak, walo na kakakuan. Walo na siya kakuan, bay. Walo na siya kabunal. Big. Anak! Ako na siya kakanta. You know. Ya, aja. Tawa. Okay. Kaya. Ay, naglang nila na ba? Naglalagay tao, boy. Ako sa limay dyan, bay. George, speaker, George, kipatong-patongan ng budas, pag-uban ng speaker. Masako na si boss, anak. Hoy! Kami mo mga mahal kayo lang, kasakal mo lang. Tulong yung luwag sa mga amo, di ba? Uy, hay! No, alepet, kintanan mo na. O, saya to. Eh, di mo ka, Dreo, ka nang tinala lang.
Tipo sa kagwayan. DJ ko din si panay ko DJ Rambo. Ay, grabe ka na mga mobile list ko din si Oy. Lagi kayo naghakot kung may giniyalos. Kasi Oy, sabi-sabi ng tawel na nagkalo-kalo, bro. Ay, si Rambo. Rambo mo si Rambo, siya putot kayo ka, no, bro. Okay ka mo, mix ka. Sige kami na ito ng puro-puro, ganyan. Pangalala ka lang. Si Balong. Ay, paano na siya? Dilay kwang-kwang lang. Uy, sige, tugtugin ko ka ng windot. Sige, makayaw ko. Sige, kamera mo na yun. Ano? Kaya ko na po yung Mr. Baby. Ay, may ganyan. Ay, pasensya kayo ka kanalit. Si Muhammad, si... Ay, Ay! Problema na din. Tatsa na rin na ito. Darami na rin ako. Bahala na rin. May nabot kong mamasang ang bataan yun. Wala akong gusto na yan. Ako, wala niya ako. Uy, hindi ka nalabas. Hindi pa. Sige, tayo na muna. Ayaw lang, girl! Girl, ayaw lang lang kung kuha na yung ticket sa lustuan! Ayaw ka, ay! Hindi ko man! Nalunan ka ba sa'yo na niya? Ay, kisapot na siya ko sa'yo, oy! Masakta na din sa ato niya, ikulihan ba? Kasi kulit ka ticket! Uy, hindi Rambo! Discount niya? At pindi lang. Ano mo dahil? Wala sa ko niya, bitch! Sige. Ay, ako masakay ko, bitch! Wala ako mamaniyo sa may talisay na siya! Wala ako yung nakauna! Ako yung nakauna! Ako yung pwede mo Ay, di ko pwede kay... Di ko pwede masasayaw. Good, kaya ako may nag-mix din eh. Kapano ko kamay, bay? Ano mga bay? Ako na lang, dito lang. Rogers, dubluhan na baka, di na ba juga mong ganahan? Saksok ko na TV, saksok ko na TV. Sige, playback na niya. Ka na. Sarap na! Malayo na ta! Kapalo ba yung gagawin? Mo na yung paborito ng ngayong kanta. Oh, alam, sweet music. She knows when I'm lonesome. Laoy! She cries. Ay mo, pag-ilog. Di, kailangan lang tulong magsayaw, dali. Pwede ba na yun na? Uy, sira ba? Ano magsingot si sira? Anak, to. Ako na sira mo lang kung kanino! O, sa'yo pa, wala kong kaligo lagi. Sorry, pangalan na ng isa niya. Saan na? Ganun, nag-ipil pag t-shirt. Jinjin. Ino bang sayaw mo ba? Jess! Tayo na, Jess! Ay, si sira mo ka mo! Tawal mo, glow in the dark, na! Magkana, hindi mo tawal in the dark. Sama nga, naugang singot! Parang na ito kipahit sa amigo pa rin sa park sa Rizal Park. Mga nagaring party, ipahiran sa atong buwan. Ipahit sa butang, ipahit yung naon. Kasi ko ito kayo siya. Astang bakaga.
Ako, kailangan to gawin ako. Bawa ito yung palya ito. Bawa umugdang. Sige na, oy, galing na ni Jiram. How can I tell her about you? How can I tell her about you? Ako sudyata ka, my love. At yung paping juga kasi mo, atsup, Oliver. Ay, di ba kung ilisip pa tanong no, ha? Dili, oy. Ano mo dito ako kaya ako matalon ako? Hindi ko ka na mga matalon, ganang ka mga 45 bataan. Ganang kang eksperensyado na kayo ba? Mao ba? I love you. I love you too. How can I tell her I don't listen? Ano ba yan? At sa bulipay, sige ko ng Jinjin ba? Di mo masayaw. Eh, busy mo kayo. Sige, hapong ticket na sa entrance. Suga, uy. Pati itong mga nanuksog sa sako, gipang sita. Oh, sarap. Kung sabihin, hindi nga na ginasa. Pero hindi ko siya high blood. Ay, ano na siya? Dahil mo na, sige na kabumpa na. Kabumpa ko lang. Mo din na siya. Dahil, kuhan mo ko na. Ano sa din na siya, Dali? Ay, sama na nagdala sa youth record. Para siya nagkulikta kay kami may nagpanis ko diri. Salamat kayo, ha? Please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. Uy, nanguli ng taon. Ako managil ang disco. Tulugon mo ko, eh. Ay, nandiyan na taligay po sa trapal ba? Sa puya, di ba? Sa natuloy na matagluwag niya mo ba? Nalataran. Ipulsan ninyong tarong ng wari. Ilikot ko na si mga liyog ron. Eh, sabayin namin to, si Jiram. Si Jiram, sabayin namin. Ay, Jijiran, tamahin kami ni Jijirambo. Ako ay nagtali ng mga diri. Abay, mapabilin sa ko, Dali, bay. Ano na, ako ay kwanto. Ikakwanto ka, boss, na dito dito. Ayun na lang, ano ko sa kong lula, Dali. Sauna, sige. Bantay lang yung kay boss. Ay, Jay, unya ha. Bantay ka, batay mo kong biyaan. Aso ko ni patak yun. Kaya ka lang yung spider. Kaya ka niya. Uy, si Jiram, ay may biyahe ka, ha? Manuloy ka dito sa may baybay o na arumahan dito. Dito na, si Jiram, tagatagukoy. Uri, pagapatan tong dalala, tagapning. Kaya magsupasupatan ka puntang. Anan, katanaan pa ka lang kong dayo. O, tinoon na ako kay dalang taga ka ng bagungon. Kana! Suba ko, di. Sige, sabay ko niyo. Panangid lang mo kay boss pa na, madugay ko pa ta. Ay, ikaw ko, dito ako, lima yan. Iba lang naman sa kwapa, basta chicks gani, di na ako nakasagdahan pa. Mabay pag ginamahal na, wala ginabiyaan. Unya ako, RJ, pasagdal ako ni Modre, RJ. Ha? Ako? Si Manang. Ako, pasagdal, di ka na ako pasagdal, my love. Saan siya Puta gining RJ, kayong gagit mo. Oy, di, si Kangkang. Kang na nga. Alam ka! Teka mo na, pasagdal. Pagkabi gining RJ, ani kon pa ni Rambal pa ni Siban na duha ka chicks na lang. Dami kinasa. Baka yung saragot-tagot. Hindi ko na sila. Nakadurat na. Hindi na sila. Ay, ba DJ mo po ka, terrorist, DJ terrorist. Dahil, DJ. Bakit pakte sa ginatawagan eh? Ay, matitig kong
Saan po na maligo? Uy, Ram, daraon. Ako'y kurang na kurang ba? Ana-ana, ako sinuntiin na na'y kurang. Ano, Bi? Uy, naagi dito ko doon. Nagpuas kurang dili. Pwede lang tanaw, nagkagwapit yung kung ano. Oh, taran! Lampirong! Bulan-bulan! Ang kanya, bulan-bulan, oh! Salamat ah. Gusto na ko katubi itong ginako. Itong dito Umang! gina. Diray, umang! Nagigidili na mao. Kasabay mo na! Ito bang ginatuslok kong alpiler ba? Ginasun ba nga sa buwan mo itong tuslok kong alpiler? Ano dito? Ano ito? Bakit gusto ka galing kwanta ko? Wala na yung red tide mong taong. Anak ka! Wala nilagay mo taong pili ka ka ng taong sa sapaw, taong sa dagat. Mas kaya. Ugasan pa ba na? Magparas na yung taong. Uy, sino malito na ta? Uy, tabakan namin. Uy, nabot na. Prodigal son ni boss. Alak ka doon. Suko kay si Digitaco ni boss. Ay, palagas Digitaco ba? Paligid si... Kabalungan ka ba? Sangkatan na kagkalo ron. Bay, wala kayo si kung si mga bay. Saan mo po ka, Jay nga? Di ba po kung pinsan kay Ano Hamay din? pinsan ako si mga? Ano pinsan ako si mga? Pinansin na rin pinsan. Ay, ikaw magani mong dalawang ginamit mo tong Stars on 45 ni mga uyab. Di mo gani kung pala gani. Huwag ka kayo mabuhat, di ba man nagbuhay na ako? Hawa ko dyan, may problema. Ikaw, hawa dyan. Hawa dyan ka dyan, bantay dyan ka dyan. Bantay dyan ka dyan. Hawa, kapiso dyan ka, tulungan dyan ka, luwag ka. Hoy! Ayaw na do, ayaw na do. Brian, pakunin nyo do. Ano na, boss? Biling ka dyan. Boss, boss. Diyan. Boss, ano sa amin, boss? Basta mabuy-buyan ba eh. Boss, okay kang crowded na boss. Kaya, mahisay. Doon, ikaw ang basta. Awel ang bel juga pagkangal. Ano? Anak ka. Ikaw ba? Grabe crowded na boss. Ayun na. Palo na ko mo. Boss, Ikaw, kanauban na ito, ginapainom ba ka na ko? Tagaan ka ng kwarta, tagaan ka ng urilo. Mga gamit, abin ko na mga gamit, mga sapatos. Abin. Tagalan na. Abin na rin na mga ikaw ba? Gahing ka kang ulo, no? Usabang ka. Doy, sultihan na ka, doy. Kanang imong... Isahan? Alasan pa ko ni mo? Ano ba mga babae? Kung ano kagwan? Kapahit na naman ka. Sige pa babae, kapahit pa ka. Kaya ka na rin, di mo? Ano ba? Torpehan na nabo na. Sige pa babae, mura naman ka. Kapahit na naman ka. sabi sa ka boss eh. Bitaw! Kaya ko kay kwarta mo, dagan na kanin sa kuha. Kasi nagkakasanman. Pasi ka nga tao. Ay, may yung hawa na lang ka. Balin lang ka dito lain. Boss, ayo anak, boss. Saan mo na kunin boss? Ang itao na lang ako na. Mga kauba, mga kaila, mga DJ. Ako lang pa, disyono na lang na ako na dre. Ayun, kastoy na ko ni mo. Na DJ Pai, na kayo. Na DJ Pai, sila si DJ Bob, sila Balong. Ano ba dito? Boss, ayo ko yung kaldero boss. Ikaw may nangita, ano? Ikaw may nangita, anak. Boss, Ikaw may gusto yan, mga kaldero. Una na, do. Bright, pakunin mo, do. Bright, pakunin mo. Ayun, anak. Kanang imong, wala na. Ang gana ko ipanghatang sa imo, ha. Katong utang ni mo, bayari to, ha. Kung kay kaskuado, katong imong ipang utang mo sa kuha. Bayari to. Doon na. boss, buluhod ka na rin boss. Bisa magmuluhod ka niya. Ayun, nadami sa spindan.
na rin, awa na rin. Boss! Ayaw na, ayaw na. Boss! Mana dia? Mau na ikaw manggod kay Bisagasa. Bugan dia ron. Bisagasa mag-disco dito. Magpabilin dyan kay mag-56. Mana. Resulta na na. Kabalo ka na ito nga mo nga din na magpalas. Kung gusto, dahil nag-check boy din siya, pinaka-check boy. Kabalo ka na itong amo na to, nga pinagkuhan na. Alam kinagbabae. Nga gusto pinagjaray. Sis! Tuhanan ni ba? Pero kay kakuan ba? Suraban kayo. Unsa nilabot nga din mong pabilin ko, mong chicks ko. Siya may paminaw niya, dagan mo siya kwenta. Kontrolado, sa niya, manang inaana niya. May wala ko trabaho ba? Ano na may construct nitong balay speaker. Applyin na nito, minala, may 150 ang law dito. Masamasa na lang sa kalito, bay. Damay di. Tao man na talaga. Ay, kadyot lang. Kadyot lang. Si Rambo niya. Oo, si DJ Rambo. Kinsa man day mo? Kami itong mga babae na yung gibarang. Tarawan ang bumaga mong tiyan. Kuntis kong tulog ka bulan o 15 kami tuon. Pagkuwang na ako ang kamay. Ako tulog ka bulan o 16 kami tuon. Asa na yun? Unsa ko do? Asa na siya? DJ Rambo, nanungitani mo. Trabaho daw. Tinood ka? Dali. Ang kisa na. Trabaho yan! Dapat di ka magtrabaho! Kung saan magkuhin ni mo ni Rakwang! Ano gibuhat sa mga o! Tanawan! Nagtago-tago ka pagkauman! Kaya karon! Sa amin ni mo! Sakpa lagi ka na mo nga nakaligtas! Kung kayo minalita ni mo! Bahala mo na madagan ko dito. Ramdan! Talit ka rin! Magbalit! Dawa din akong trabaho. Nagidungan pa yung kabuntis ang akong mga uyab. Grabe gaba na itabo sa kuha karon dulanday. Abi man akong enjoy di kay ning. Sa tinod nalingaw mo jud ko pag DJ ka sa mobile disco. Akan ko kay mga chicks diha man disco. Problema na ko karon. Saan ako paglihay aning duha? Puros mga sundao ilang mga amahan. Tinod lang nagtago-tago pa ko karon hantod karon dulanday ba? Pwede magkipuyo sa inyo na dulanday? Salamat kasi gayon ay yung gihatag sa kuha. Palihog na lang kong patukar sa kong paboritong sonata niya. Hangtod sa sunod gayon. Kini yung suhat pagtatampo. DJ Rambo. I hear a voice in my mind. I know her face by heart. Telling us all moving in my soul. I don't know where to start.
to where you are.